Ngayon guys, gagawa tayo ng palitaw. Magbuhos tayo dito ng glutinous rice flour. Ayan. Palitaw. Ayan. Tapos, lagay tayo ng tubig. Haluin lang natin. Halo. Ginagawa mo? Habang hinahalo ko, magpapakulo na ako ng tubig sa kaldero. Wait lang. Halo na natin. Halo. Kulang pa yan guys ng tubig. Dagdagan natin. Kasi sobrahan naman sa tubig. Ay, dagdagan ulit. Tingnan nyo guys, pag ganyan na yung texture niya, ayan, pwede na. Yung parang yema na siya. Pwede na guys. Hugas muna tayo ng kamay. Lagyan natin ng powder ang ating lalagyan para hindi siya magdikit. Ano yan? May tumatawag sa cellphone. Gabi. Lagyan tayo ng powder sa ating kamay. Palitaw. Ay, dami ko. O ano? Paano? Ganito, pahaba? Ganyan na lang. Kaya tinawag siyang palitaw. Kasi pag lumitaw na siya sa kumukulong tubig, ibig sabihin luto na siya. Sa Kapampangan, pepal ito. Pag lumitaw na siya sa tubig, pepal to, luto na. Luto siya nun. Guys. Pepal to. Pepal to siya guys. Bella ciao. Ginagawa mo? Lagay na muna natin to sa ating mahiwagang kawali. Ay, mahiwagang kumukulo na yan. Pwede na yan. Pag lumitaw na siya, luto na. Palitaw. Ay, Bella Ciao.
Pag yan guys, umangat na siya ng ganyan. Ibig sabihin, luto na ang palitaw kasi lumitaw na siya. Kanina nasa ilalim siya eh. Luto na siya. Ayan na guys yung naluto kanina. Ayan na guys yung naluto. Lagyan na natin siya ng sugar. Sugar. Tapos, yung tinayog na niya. May nakasalang pa. Sugar. Muscovado sugar. Ay, muscovado. Muscovado sugar. And then, niyog. Lagyan mo siya ng niyog. Ang ating palitaw. Finished product. Tikman na natin guys yung ating palitaw. Okay. Ginamit kong sugar ay muscovado sugar. Kaya brown siya. Masarap siya guys. Dapat marami ng niyog. Dito na lang guys. Thank you. Bye.